Rocky's Secret Files. Secret Files. Minsan, hindi pala sapat na mahal mo ang isang tao para maging tama ang relasyon. Hindi sapat ang pagmamahal ng ating secret file sender na si Zian para maging tama ang relasyon niya kay Rafael. Kahit pabigyan niya ito ng pangalawang pagkakataon, hindi pa rin magiging tama ang kanilang relasyon. Lalong-lalo na kung ang relasyon ay may lamat na. At yung taong kinarerelasyon mo ay hindi naman iyo. Ang sakit ng nangyari kay Zian. Ipinagkatiwala ni Zian ang kanyang puso sa taong hindi pala tapat sa kanya. Ganun siguro talaga kabisyo, may mga taong kayang sabihin na ikaw ang pinipili. Pero hindi naman kayang bitiwan ang taong nauna sa iyo. Alam niyo kung anong tawag doon? The more entries, the more chances of winning. Yan yung mga taong takot mawalan. Minahal ni Zian itong si Rafael kahit may kahati. At buti na lang, dumating sa puntong napagod na si Zian at siya na lang ang lumalaban. Na-realize niya na hindi na para sa kanya ang relasyong yun. Yung tinatawag na silent quitting. Nangyayari talaga yan. Lalo na sa mga kababaihang hindi na kayang magtiwala uli. Kaya nga yung pagmamahal na mayroong kasamang takot, pangamba, at guilt, hindi yun pahinga, kundi isa yung kulungan. At ayaw naman natin na mapunta tayo sa isang relasyong parang kulungan, na hindi tayo malaya, na hindi tayo makagalaw, na hindi mo kayang dilaan yung partner mo in public. Ganun. Charot with the rot. Kasi nga, kahit na maging legal kayo sa mata ng iba, sa sarili mo hindi pa rin kayo maging legal kasi alam mong may nasaktang iba. At ang pinakamalaking patunay ng pagmamahal minsan ay hindi masusukat sa pananatili, kundi ang pag-alis, ang pagbitiw, at ang pagtanggap sa sarili na hindi ka na masaya. Hindi na mag-grow ang relasyon. Kaya Zian, kung nakikinig ka man ngayon, pakatandaan mo na hindi lahat ng minahal natin ay para sa atin. At hindi lahat ng binitiwan natin ay tanda na ng pagkatalo natin. Minsan, ang pagbitiw sa isang tao ay ang unang hakbang
para mahanap muli ang sarili. You love him, but you love yourself. At yun ang pinakamaganda na gagawin mo sa buhay mo. Ang piliin ng sarili mo at mas lalo pang mahalin ang sarili mo. You deserve the best. Yung walang kahati, yung hindi tira-tira, at hindi ka gagawing second best. Magising ka na kabisyo kung nakaka-relate ka kay Zian. Baka mamaya ikaw din pangisi-ngisi ka lang dyan pero katulad ka rin pala ni Zian. Hoy, let go na. It's time para mag-let go na. Anyway, sa mga kabisyo po namin out there na gusto mag-share ng kanilang secrets, share it to us sa raketera@gmail.com. Ako po'y magbabalik para sa programang Top Secrets kasama ang Pasa Princess, DJ Raketera. Sa ngalan ni Titan Jello. Ika'y nakatutok sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. This is Zian's Secret File. Metro's #1 Love Radio. Basic!